Be, halika! Okay. Naalala mo yung video na ginawa natin noon na binangit natin na madami nagko-comment na hindi daw tayo bagay? Kasi sabi nila hindi daw ako maganda. Kahit hindi yan totoo, nakita nila Ives and V's and may pinadala sila sa'yo. Hindi ko alam kung ano yan ha. Talaga Basta sabi nila may bago na silang collection, tawag Maganda Ka. Andali, my card. Hi, kamusta na Jess? Meron kaming sorpresa sa'yo. We are launching our new line from our Filipino Heritage Collection called Maganda Ka. So hopefully always remind you na maganda ka. Ivy and Vanessa from Ives and Jess. Wow! Meron. It's a tote bag. Tote bag! Na maganda ka. Ang ganda naman. Wow! Tayo, Hala, parang nasa probinsya ka lang, papuntang palengke. Tapos may kandila pa. Anong amoy yan? Bango. Sa akin to Oh! Ang bango nga. Pag sinindihan ko ba to, gaganda pa ako. Siguro. Grabe ka naman. Sabi pa nila, nagmula ngayon hanggang July 6, kung gagamitin ang promo code Kuya Jake, may 20% discount. Diba? Galing naman. Maraming salamat sa Ives and Bees para sa reminder na lahat ay maganda, lalo na si Reyna Jess. Sindihan na natin. Oo, Para sige. gumanda na ako. Maganda ka nga eh.